Tapos, ang mga bata nga yun na i-refer, na i-report, mga authorities, second naman Carmela, nga need tagan support. So, ano ito niya nga mga support services, mga aftercare services, na need ang mga victim survivor. So, yung talagaan project CAACT-2 with the emphasis on the reintegration. Paano ang bata makabalik, mahibalik sa community ng hatiya pamilya. Ngan maging free niya of abuse from any form of abuse. So, yun ang iya emphasis. So, kita natin ang plan ay may nahiya project na CAACT or ito yung casting a wider net. For 3 years siya nag-i-implement kaaton ang Barangay Kabalawan together with your partnership. So, ito hiya ay funded by German National Organization or Office na kundin ang GNO, may na kasi under the sponsorship program, may na kami din tatawag ng GNO ang Germany National Organization. So, dapat organization niya, diriya office. Kaya ito niya nga GNO, niya nag-leadhan plan resource mobilization ha Germany. So, meron kita mga contact dito nga kundiin ang mga individuals pareha sa aton nag-donate gikumpul ito niya nga nahimo niya nga pondo nga kundin ginhatag niya ha Plan Philippines ha Pilipinas para hini nga project. So, kumbaga hard-earned money ini atong pinagpaguran nga makadonate sa ha Pilipinas. So, ang aton din accountability what ang aton responsibilities magamit ang pondo han maupay nga katuyuanan which is ini nga project, no? So, ang iya is to strengthen protection, recovery, and reintegration efforts of duty bearers. Sika muna ini nga the government. Ang BCPC in addressing children and youth abuse and exploitation. Kahit may nakita mga children and youth representative yan na kundi hiraan aton target, nga hiraan aton sentruhan aton implementation. Including trafficking and early and forced marriage and union. So yun ang iya, kumbaga rationale and project. Din ang project niya na. So, may na kami 1, 2, 3, 4, 5, 6 na areas. Then, gini-implement ang CAACT-2. So, may na kami ang San Jose, na Mindoro, Occidental Mindoro, na magsaysay. So, may dinawat kami duha nga staff nga ato. Dinilawat ha, Eastern Visayas, may upat nga areas. Una, Tacbalogan City ha, Western Samar. Nga duha nga island, hinag familiar hit Zumaragang ang Daram. Kaya na nakakantuhan ka, halaram ng Zumaraga. Di ba, island niya. Labi na yan lang kay Mabalud. So, challenge ito staff nga ma-assign it pag-travel niya one place to another. So, yun. Nga, Tacloban City, which is si ako na an-assign staff. Niyan, ipapakilala ko ha iyo kung sino ang team, ang project team. Sige, sunod, ano is specific objective panuyuanan ng project? Nasa rin nga una, ang mga kabataan natin, ng mga young women or young people or mga adults, no, are empowered to break free from abuse. So dapat diri na abuso and exploited, no, and are working to support other children and youth in vulnerable situations. Ini nga mga kabataan nga niya na iti-train natin na maging extended arm hira and community nga kundi magsusupport ko lahat ira kapwa bata. Diba? Okay kami kung libahan ka at ganun gihapon. So yan na, ipapadayo nito. Pero may nagyan kita bago nga mga phases. Bago nga iti-train. Sunod, the survivors of child and youth trafficking, exploitation, and early and forced marriages and unions have access to care and psychosocial support. Kung hino natin na report, na i-refer ng mga kabataan, dapat matagal natin ng care and psychosocial support. So, may ano psychosocial? Ang terminology yan na. Mga mental health issues natin, no? Kaya ang sari pa kanila niya at Roda, epekto nito bata or hatao. So, nagkakamayala kita psychosocial issues. So, mental health issues. So, patagal ito yung intervention. And then the third one is children and youth survivors of trafficking, exploitation, and early and forced marriages and unions have access to recovery and reintegration support. So may naitong kita duduha nga social workers
nga mag-case manage. So, para nila maka-access to recovery and reintegration support. Kaya ang mga social workers nag-ihinterahin case management or treatment plan para han victim survivors nga niya pamilya, nga ng community. Since we are a community-based project, kay mapuri ang ititreat na lang ng pamilya, pero ang community, paggawa kan bata, kasi yung lagi hapon, mabibiktima na yan. So, dapat effective ang mekanismo sa barangay para ang pamilya ay protected niya and safe, especially the child, no, and victim survivor. And then, ang una natin nga objective was the girl, boys, and young men and women are empowered to break free from abuse. So, may natiya two outputs nga atong gain kikita. So, una, ang mga kabataan, nga ng mga young women, have developed the capacity to better understand risk factors of human trafficking and sex move, provide peer support, yun, mga youth peer educators, mga YPE, mga YAAT, ano pa, mga BCAs, kung ano pa yung mga grupo nga dinhan mga kabataan, itatap natin ito here. So, guidance, influence, local government, and access needed support. So, needed services. So, kung ano ang mga kinahanglan sa mga bata, kinahanglan niya maka-access ito. And then, children and youth, or KAIS, ang KAIS na ginpukalhan plan, children and youth, or young people. Ecosystem of support of the knowledge to identify protection risks. No? Report and respond to facilitate preventive action, provide age and gender responsive support. So, minigit ang protection risks. Ano ang mga risk books? Sa community, nga kundi ang bata pwede niya maapektuhan. Ano nato nakikita ng mga issues nga sa community, hindi niya kabalawan. Ang tatawag ito protection risk. Ang RCC, nakakonfit tayo naka-identify. Oo, yun. Ano yung mga na-identify? Para ang kaatuma, kumaga rejoinder niya. Teenage pregnancy. Teenage pregnancy. Yun, riot. Diri lang din, hipatigyan dito, ano, Child abuse. yun, child abuses, and maltreatment, trafficking, yan, riot. Or di nga niyan, iba pa nga mga kuwan, teenage pregnancy, protection risk. Early marriage, yun. Dapat, kung maaaring kita mag-identify dito ng mga risko, dapat, we need to report, no? And respond para ma-facilitate and preventive action. Or, ma-prevent any further harm na pwede mahinabuha sa na bata. Ngayon, maghatag kita provide age and gender responsive support. Ano ito niya? May magsusupport ang project name, Youth Hub. May Youth Hub na diyan, ma'am? Child and Youth Hub. Yun. Friendly Hub. So, ma-support ito nga diyan ang project. Ite-train din mo ito mga bata. Paano mag-manage yan sa mga friendly hub? Kaya may dahil hub, pero wala niya equipment. So, may equipment, may hub, pero wala tao. So, kinahanglan niyahin, complete na kuhan. Ganun yan ang mga kasi mga youth cares and under the plan and urban nexus. Alam mo kasi last kuhan, pag sabi na mo, kuhan na ito yung RCC, iba rin na, nag-identify ang risk. Tapos, ito, mga second week of February, implementation ng mga projects or launching ng mga overall or yung mga seminars and awareness. Yun, at least, yun, diri sa ring nga ba kay era project, diri kami. And next week, amo pa naman ito era kikitaon. Anong continuity and plan? Kay as a plan, one lang kami ito. So, kung ano na-establish nga mga project or mga structures and urban nexus, pwede ito makuha natin. Magamit for us. Yun, complementation, pwede ito niya i-share. Next week na. Mga na-establish. Ngayon, ma-request ako kung EJ, ikaw lang mag-picture tayo. Sige, sunod. Nato kita ito ni kaduhang objective, no? Ang atong ikukuhan is maka-access siya to care and psychosocial support. So may nakita 3 outputs nga da. Una, may nakita training para ang MDT and multidisciplinary team. Who's familiar with MDT? Ada ito nga da, usually ada doktor, social worker, and police. So kung kabataan, may ada WCPD, Women and Children Protection Desk Officers, so, no?
So, ang atong social workers, damot social workers, hindi hapuan, taklo pa. Kasi na nga din Ma'am Carmela, ang pwede makabulig ha ako. Ang ikaduha nga output, victim survivors are linked to relevant support services. Kung ano ang available services na may andaan takloban, dapat i-link natin. Syempre, kakamagala kita partner directories nga kuanhin mapping of services, programs and services. Para madali ang atong pag-link kung anong kinahanglan bata, madali natin ma-identify ano ang existing support and services. And then third output natin, ma-improve natin ang protection, community-based protection structure for support services to victim survivors. And BCPC usa niya nga structure and community-based protection. So dapat functional ang aton BCPC. Ngan ang mga YPE usip yung structure. Ang EUYAAT, ang EUBCA yun. Nga kinahanglan aktibo hiya para natin mahatag ang needed support para hanapin mga victim survivors. Ha? So yun ang mga kinahanglan natin makita. Pinaagihan mapping nga ako ginaharap kan kagawad kan secretary dyan. Okay, sunod. And the last objective natin, children and youth survivors of trafficking, exploitation, and theft mo have access to recovery and reintegration support. So, and first nga output under hining nga atong objective ay girls, boys, nga kamo, young men and young women survivors and at risk of human trafficking and exploitation have access to gender and age-appropriate aftercare support services for recovery and reintegration. Actually, case management, makikita ito hiyan during itong assessment itong social workers. Ano ang age? Gender and age-appropriate na aftercare support para aton mga nare-refer or nare-report ng mga kabataan ng mga victim survivors. And then 3.2, emergency assistance for targeted households in case of sudden onset emergencies or triggers of slow onset emergencies. Anong mga slow onset na mga emergencies? Ano itong mga typhoon, di ba? 1 week pala, maaraw na kita na may typhoon. So, ang project, may na kami din tatawag na anticipatory action or AA. Kung familiar kita at AA, magkaiba hiya itong DRR, itong response, emergency response. And anticipatory action itong na-anticipate mo na ang incoming emergency. So like halimbawa, typhoon, 1 week pala, like 3 days before an onset an emergency, ano ka itong bubuhaton? Or 1 week pala ang bagyo, ano na itong bubuhaton? So may na kami pwede support like mga CFS, and child-friendly support, capacity building ng CFS volunteers, or mga MHPSS na mga kits, no? Maghahatag itohin mga kits like may box ito niyang provide para hanapin CFS may da mga equipments na pwede magamit after bagyo. No? So 1 week after the typhoon, dapat ang ating CFS is functional. Kaya ang ating mga volunteers ay na-train na ahead because of anticipatory action. So yun hiya. May pakiana, mabilis ba na ako discussion or okay la? Okay la, sige. Ipapakilala ko hayan project team. So may na kami project manager ni Miss Obi, Obinan niya Javier. Nananamon mahusay nga protection specialist. Miss Roda, ni Sakada, Silvia. Ngayon ako, ikaw, Maria Mayra, inasitay niya. Mahusay niya hapon. Siyempre, maghusay kami na team. Nga nakabase ako nga ni Hatakloban. At kung saan namon nga project officer, Mindoro, Imanili Salazar, Himayan sa Bulaw, Makatbalogan City, si Jessica Villar, Mindoro, pares ka ni Manili, Mindoro, kay Duwang Astatado. Ngayon, sumara mga darang still open. Kung gusto niyo mag-apply, please lang. We are begging. Si may wari lagi hapon. Actually, kinahanglan gyud lang hiduha pa social workers. Kung hinot yung kilala na social worker na gusto mag-apply, ma-apply na lang, apply. Tapos, ang duha nga social worker, ano sa ito nga bibig sa Mindoro, ano sa magihabisan. So, depende kung ano agreement is in, kung paano pera
mobility. May dalawa kami communications and advocacy officer, Hikiko Mendoza. Hikiko, Miss OV, ay CO based, meaning at doon lang Makati, ang office namon for country office. So, ang Merlo, open kaya, pero until now, wala pa yung job offer. O, meron na, oh, good news. Yun, din na ngayon na open, meron na yan na-identify. So, need lang namin yan na hinduha staff for darang ng sumaragat, ng duha-liwat na social, baliw pa ng kinang. Ang among facing, ang project coordinator ay Derinada, madidissolve na niya, no? So, yun ang namang project team. So, ano yung nakikita yan na kami nga duhan ni Ate Rolly. Next week, kita lagi pa na di man magpadila ng sige. Sige, kung may nakita mga pakihana, pwede kita mag-email ka Miss OV, nga na niya number at ang ada. Pero syempre, official na niya. So, yun po ang project. So, 3 years kita nga mag-urupod, mangungulit ka ng kagawad ng kapitan, and HAEO as BCPC at TSG,